Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dago! And Ita, Tanya Chinita. Ginawa mo raw ninang or ninong ang iyong partner sa pamangkin mo, ay hindi raw kayo magkakatuluyan. Totoo po kaya yon ng kolatita? Feel good morning sa lahat ng nakikinig at nanonood na mga suki po ng programang Mga Katas ng nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ricardo ng Zabarte, Quezon City. Single but in a relationship. 6 years po kami ni Heidi. Siya po ang pinakamatagal kong naging girlfriend, ang kolatita. Yung dati po kasi umaabot lang ng buwan. Masasabi kong compatible po kami sa isa't isa. So sa tingin ko po, kami na po talagang magkakatuluyan. Ako po ay isang salesman ng sasakyan, habang si Heidi naman po ay sekretary ng doktor. Sa katagalan namin ay naging close na rin po siya sa aking pamilya. Ganon din naman po ako sa kanya. Kaya, nung nagkaanak ang aking ate, first apo at first pamangkin po yun, ay kinuha po siyang ninang nung baby. At dito na po nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Simbahan na, simbahan. Mabuhay ang bagong kasal. Tumahimik ka! Binyag ito! Binyag pala. Binyag to! Mali. Babawasan pala yung pakimkim. Ayan na yung ayan yung... At ngayon, inibinyagan kitang bata ka. Ha? Welcome to the club! Welcome to the family! Uy, baby! Ay, saan na yung kuitis? Teka. Congratulations, baby. Isa ka ng ganap na tomboy.
Oy, congrats pamangkin. Congrats, pamangkin. Ate, congrats sa anak mo. Ah, Sa wakas ate, nagkaanak ka pa rin, kaya matanda ka na. okay lang. Salamat naman at nagkaanak pa ako kahit 42 na ako. May dugo pa rin pala yung matris ko. Salamat naman. Salamat sa pagpunta. Natouch ako. Bago tayo umuwi, ito yung mga sobre. Bibigyan ko kayo isa-isa. Ay, akin na. Ayan. Mahal. Since ninang ka mahal. Mahal. Magkano bibigay natin? Ikaw. Ano bibigay? Yan Ibigay mo na yan lahat. Tingnan mo. Yan. Yan lang? Laki yan. Uy, ang dami naman yan. Pwedeng pahingi. Magpabinyag na rin ako, father. Hindi ka na pwede. Matanda ka na. Yan. Para sa yan, ate, sa baby, Baby, para sa'yo, baby. Yan. Ate, salamat kinuha mo akong ninang kahit hindi pa naman ako parte ng pamilya. Girlfriend pa lang naman ako ni Ricardo. Kinuha mo na ako ninang. Mapera ka kasi, kaya kukunin talaga kita. At saka mabait ka naman na girlfriend ng kapatid ko. Kaya yun, salamat sa pagpunta ha. Uy! Trixie, magkano bigay mo? Total, malaki yung binigay nila. Nakihitch na ako dun. Bali yung 1,000 dyan, akin yan. Ganun na lang, kasi pares lang din naman yun. Di ba, Ricardo? Salamat, ha? Ikaw talaga. Kumari na kita, ha? Father, salamat po dahil Wala ka Father, naman! magkano bigay mo dun sa batang bininyagan? Ba't ako magbigay? Kayo magbigay sa akin. Ako nagbinyag eh. Hindi po, di ba pag pari po, tsaka pastor, di ba po sabi, it's better to give than to receive. Tsaka sa Bible po, Sa akin, it's better to receive than to give. Sige po. Kayong magbigay sa akin. Wala ba Father, sobra ba't dyan? panot po kayo? Wala namang personalan. Uy, mahal, ano ka ba? Hindi, joke lang ako. Kasi Father. joker kasing father kanina. Yun, Wala sa timing yung joke mo. Baka mahal si father. Congratulations. Salamat talaga, ate. Salamat. Dahil Suot ni Father. kinuha niya akong ninang. Kakaiba yung suot ni Father, O parang natutulog lang si father. Parang, kortina ba yan ng bus? Diba? Ganun. Ay, ate, diretso na tayo sa reception. Teka lang, kayong dalawa, bakit mo kinuha namang ninang yung girlfriend nito, Mars? Mars Joy. Anong problema? Yun na nga ang problema, kasi sabi nga hindi daw magkakatuluyan yan. Sino may sabi nun? Chismosa mo na namang tropa. Siyempre, yung mga chismosa. Ay, Di naman totoo yan? Walang scientific basis, kaya hindi ako naniniwala. At saka, dahilan lang yun ng mga tao. Pero kukuha pa ba ako ng iba? Yung aming magiging kapatid na, sister-in-law, napakabait at napakaganda. Di, might as well kunin na namin siya na, na ninang. Happy talaga kami at pumayag ka. Naku, wala po yun. Nga po, natutuwa ako na ganun nyo po ako katanggap na kinuha nyo na ako. Tara na po sa reception. Gutom na po yung mga bisita dito sa simbahan. Kunyari pa, ikaw lang yung gutom. Okay, let's go! Paano? Alis na ako. Hatid na kita dito sa bahay nyo. Salamat pala. At pumayag ka maging ninang ng pamangkin ko. Mahal na mahal namin yung batang yun. First baby. Imagine mo si ate, tanda-tanda na, nakabuo pa. Kaya nga pero salamat din kahit hindi naman ako parte pa rin uulitin ko kahit di ako parte pa ng pamilya, legal na parte naging ninang pa ako ng pamangkin mo. Pero sabi nga Uy, nila, mahal, ba't ka ganyan magsalita? Pamilya na tayo. hindi Kaya nga natin kinuha ka ng ninang hindi natin masasabi. Di pa naman tayo kasal Di ba? Anong gusto mo? Gusto ko ipahiwatig. Kailan ba? Pagdating ng tamang panahon, relax ka lang. Saka, Siyempre naiinggit ako na may anak na yung mga kapatid mo. Ikaw ba di ka naiinggit? Tagal na natin, oo naman, naiinggit ako. By the way, bago ko makalimutan yung sasabihin ko, may nilabas na memo yung boss namin.
di ba, dito lang din ako sa QC na assign. Malilipat ako ng Alabang eh. Ang layo naman, north to south. Yun na nga eh, kasi pinapatulungan sa akin. Kasi di ba ako yung Paano na pinaka-top tayo? sa sales nung last year. Paano na tayo? Okay naman tayo. Bakit ka nagtatanong paano na tayo? Hindi yun okay. Lamig. Isipon ako. Anong hindi Ang okay? layo, paano yung trabaho ko? Ang layo ko sa'yo. Makikita pa rin naman tayo. Makikita. Sabi ko nga, meron naman kasing pwedeng magstay in kasi doon. Merong, basta may binigay naman So, na dun ka. house allowance sa akin. Mahal naman. Pauwiin ba Alabang to QC araw-araw? Di kaya yun. Ibig sabihin, valid yung nararamdaman ko. Ano na naman yung nararamdaman mo? Doon ka magsistay? Ang layo nga eh. Hindi naman ako pwede. Baka magkalabuan tayo niyan. Yung nga magkasama tayo, dami nating problema. Mag-stay in ka pa dun. Ito naman Ayoko nang ganyan. Sinabihan na kita kasi nga para hindi ka na mabigla. Kakalabas lang ng memo nung isang araw. Di ko lang nasabi sa'yo. Busy kami sa preparation ng binyag. Kasi gustong-gusto mo. Gustong-gusto mo na mag-stay in ka dun. May mga bago ka dun makikilala. Hindi ko gusto. Ito naman eh. Mahal naman. Hindi ko gusto magstay doon. Siyempre gusto ko uwian. Kaso napapagod ako. Mumotoring ko araw-araw. Napapagod kang makita ako. Hindi. Siyempre. Nagdadahilan ka pwede na. tayo makita ng Dati weekends. nung nanliligaw ka sa akin, ang layo north to south din. Sinusundo mo ako araw-araw. O dito- Ngayon napapagod ka na. QC lang naman tayo parehas eh. Ito naman, Pero mag-aalabang ka. i-consider mo nga yung traffic. Yung oras. Sige Dami na. mong dahilan pag ayaw. Pag weekends dito ako matutulog sa'yo. Oh, promise. O ngayon, dito lang. So may pang weekday. Wala ako. Bakit may weekday? Ako yung pang weekend. May ibang pang weekday. And siyempre holiday uwi ako. So, pupunta So ako sa'yo. holiday and weekend sa akin. May yung ibang regular day, Monday, Tuesday, Wednesday, Friday. Sino? Wala nga. Ito naman eh. Parang excited ka eh. Excited ako Siguro sa naka-impake ka na, no? Oo, siyempre kasi kailangan ko nung mag-prepare. Alam nga naman, Monday doon ako Alam mo, mag-start umuwi ka eh. na, hindi ko nagugustuhan yung pinagpapaalam mo sa akin. Hindi, promise. Monday, hindi ako mag-start na kasi ako. Kaya Go. nag-impake na ako. Alam mo naman, Go. dito na ako matulog. Hindi, dito ako matutulog. Diyan ka, dito Hindi, ako. pasok ako. Pasok tayo. Dali ka na. Huwag ka na nga magtampo. Ito naman eh. So tingin mo tampo lang to? Ini-invalidate mo na naman Hindi yung ko- nararamdaman ko. Hindi ko ini-invalidate. Saglit lang, isang buwan lang yan. Tapos balik na ako dito sa QC na branch. Ano ka ba? Hindi naman ako aalis ng Manila. Nandito lang din naman ako. Tama na. Ano magselos? Malamal kita. Babe, Ano ka yung ba? ang Quezon City to Quezon City, ang dami natin nagiging problema. Mahal kasi. Kung nagpapakasal na tayo, di wala na akong ganitong nararamdaman. Tapusin ko lang tong yung assignment ko diyan sa Alabang. Then pag nakabalik na ng QC, mag-prepare pag-usapan natin, okay? Sige na. Halika na nga dito. Ba't ka nasayaw? Ikaw Yan talaga yung kahinaan ko. Di ba? Gusto ko lang na matawa ka. Tas, ayan. Kasi ang halay, huwag mo na ulitin yan. Talaga. Ayaw mo sa akin, ha? Uwi. Uwi. No. Ah. Hubad na lang kung hubad, hindi yung nasayaw pa. Sige. Halika dito. At na-assign na po ako sa Alabang. Di po kaya yung uwian. Kasi yun po sana gusto ni Heidi, Uncle at Tita. Traffic po, hindi kaya. Kahit nakamotor ka, napaka-traffic na po. Ay! Kaya doon na po ako nagstay sa may Alabang. Pag weekends, umuwi ako doon kay Heidi. Kaso nga lang po, ang isang buwan ay na-extend ng 6 na buwan. Tumaas ang sales namin sa Alabang na branch. Kaya natuwa yung boss ko, hindi muna ako pinaalis doon.
Kaso may issue si Heidi sa akin. Kasi andun si Ingrid. Nasa sales din po si Ingrid. Maganda, sexy. Pero syempre, kaloyal tayo parang si Uncle Kaya, hindi ko pinapansin si Ingrid kahit nagpapapansin siya. Pero doon na pala nagseselos na pala si Heidi. Hanggang isang araw, umuwi ako ng weekend sa kanya. Ano? Pinagsasabi mo? Tama, di ba? Hindi ko nga pinapansin yung babaeng yun Since day one, Ricardo, tama yung hinala ko. Never pa ako nagkamali sa buhay ko. Bawat hinala ko, nagtutugma, tumatama. Ano na naman? Ang landi mo, mahiya ka nga. Hindi ako napapapansin sa kanya kung nagsiselfie siya. Wala akong pakialam. Hindi nga ako tumitingin sa camera niya. Bakit tinatag ka niya pa sa Facebook pag nagsiselfie siya? Anong meron pakialam kayo? nga. Ba't ka tinatag? Wow, special. Ba't kanya tinatag? At saka ikaw yung napansin ko kapag nag-upload siya, ikaw ang unang pumupuso. Ano? Ha? Binura ko na nga Binura ko na. Support lang naman yun. Kasamahan mo yun Pero binura ko na. Ano ka naman mahal. Halika, usap. Hindi mo na ako madadaan sa ganyan. Hindi na ako marupok. Talaga? Hindi ka na Tigilan mo marupok na ako, Ricardo. Tigilan mo. Hindi na ako nakikipagbiroan Ayoko na. Desidido na ako. Umalis ka nga. Sino nagsabi sa'yong welcome ka dito at di ka na makakabalik dito? Ayoko na, Ricardo. Tama na. Nalaman ko na lahat. Napakalandi mo, sinasabi ko na. Kaya ayoko magstay in ka sa trabaho mo. Kasi napakalandi mo. Ano malandi dito? Hindi nga ako yung Ine-entertain mo yung mga babaeng nanlalandi sa'yo. Hindi ko siya in-entertain for your information. Ano, gentleman lang. Yan naman mga palusot ng babaero Gentleman lang, nahihiya kasi wala namang ginagawa Yan, kasi, pero bakit ganun? May mga picture na nakatag sa inyo na lagi kayo magkadikit. Wow, close na close kayo. Doon ka na. Alam mo? Pag-usapan natin. Sige na, please. Anong pag-uusapan? Ano na naman sasabihin mo? Sige nga. Sige, try kong pakinggan. Sige, ano? Wala nga kami. Okay? Walang kayo, pero naglalandian kayo. Hindi nga Ano ba? Ano ba gusto mo mangyari Ayoko na! Sige! Nahamon mo ako? Talaga? Sige, fine. Talaga? Hiwalay ko, hiwalay. Hiwalay talaga. Ayoko na. Basura ka. Sige, basura na kung basura. Basura ka talaga. Ayaw mo na sa akin? Ayoko Wala akong ginagawang masama, ha? Wala rin akong ginagawang masama. Ha? Ako pa ngayon yung marumi yung isip. Ganyan kayo, ganyan ka. Pagkatapos ng lahat ng pinagdaanan ng mga sakripisyo ko, pag intindi ko sa'yo, ako pa yung masama. Sa halip na sabihin mo, sorry na lang Wala! Nag-sorry na ako sa'yo. Ginagaslight mo pa ako. Hindi kita ginagaslight. Nag-sorry ako. Ayaw mong pakinggan. Fine! Nagsusorry pero wala akong ginagawa. Anong sorry yon? Kung maghiwalay na tayo na maayos. Talaga? Hindi tayo para maghiwalay na maayos. Gusto ko malaman mo na mali ka. Okay, wala akong ginawang masama. Bahala ka. Bahala ka! Sinubukan ko pong ayusin ang kulatita. Pero wala Ayaw na talaga ni Heidi. Wala pa akong ginawang masama. Pero nung first birthday po, nung inaanak niya na pamangkin ko, akala ko ay hindi po siya pupunta. Pero dumating siya. Sa inyo. Mari Joy, congrats sa baby. Hello, ito maganda pa rin ako. Bakit naiyak pa rin ako? Naiyak yung bata Hello po, pwede po kumain ng spaghetti. Kumuha ka na dyan, bilisan mo. Sige na, kain na kayo. Salamat sa pagpunta nyo. Uy, Hides, kumusta? Mars, salamat. Uy, Mars, dito ka! Mars Trixie! Hoy, salamat! Siyempre, ganyan talaga kapag walang toxic sa buhay at hindi stress. Gumaganda talaga, nag-glow. Hello, Mars! Hides. Mars, hello! Kumusta? Kasama ko si Ingrid. Ingrid, si Heidi. Heidi, si Ingrid.
Ano mo siya? Girlfriend ko, di ba? Oh, Siya pala si Heidi. oo, babe. Bakit siya pa inimbita dito? Babe, huwag ka namang umiksena dito. Binyag to ng pamangkin. Bumubulong lang ako. Ex mo yan, di ba? Birthday to ng Oo, pero wala naman eh. Wala naman kami Mars, alam mo, may share ako sa'yo na na skincare, ha? Ang ganda ko, di ba? Ganda mo na ngayon, Mars! Baby, Mars! Ricardo, pwede ba tayo mag-usap? Ano bang problema? Ha? Bakit inimbita pa yan ng ate mo? Ex mo na yan eh. Ang bastos naman ng ate mo. Ako na yung present girlfriend mo. Wala ba kayong etiquette? Wala ba kayong ethics, ha? Teka, huwag mo naman ganyanin. Kapatid ko yan. Hindi ko naman to okasyon para... Ex mo yan eh. Inimbita. Ang bastos naman ng pamilya mo Ininang sa siya akin. nung anak ko eh. Ay, ng pamangkin ko. Ininang siya. Ano magagawa ko? Kahit na. Ako na yung present eh. Kaya naging ninang niya kasi girlfriend mo siya dati. Kaya dapat hindi na siya inimbita. Ba't ka nagagalit? Eh, hindi nga... Wala nga akong kinalaman dyan. Hindi ko nga alam na darating siya eh. Hindi mo alam? O bakit baka pinagkaisahan niyo ako? Alam mo yan. Hindi pwedeng hindi mo yan alam. Ayoko na. Uuwi na ako. Sakit ang ginawa niyo. Hoy! Ingrid! Ingrid! Ay, Diyos ko. Nangyari? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!